Hello mga Yiniens! DCB TV. Pinta ko rin yung channel. Pinta sa photo from the video ni upload ko. Amas dito yung sa Almanyas Weltec Kalasyaw Pangasinan. Mayas balitan yung Almanyas yung Inmax 2022 version. Okay Almanyas, samahan niyo ako. Almanyas, halos tapat lang sa ng Robinson Place. Almanyas, yun yung Robinson na ngayon yan dito. Ito Mayans, papunta ito Mayans, ng bayan ng Dagupan, Pangasinan, Binmali, Pangasinan, Lingayen, papunta. Ito naman Mayans, papunta ng Mayans, papunta ng Santa Barbara at saka Urdaneta. Mayans, punta na tayo Mayans. Punta tayo sa Weltec, your key to a new life. Halos tapat lang siya ng Mayans, tapat siya ng Robinson Kalasyaw. Mayans, papakita ko lang yung presyo ng Inmax, magkano yung hulugan niya. At kung yung design niya. Kaya samahan niyo ako. Ito po naman yung Inmax 2022 version. Kapagkita ko naman yung bagong design niya. So parang meron siya dito. Ito siguro yung pinagbago niya. Yan, ito siguro yung parang meron siyang dito yung salamin. Ayan. Ayan. Tsaka yung flasher niya may dito sa ilalim. Mayans. Tapos meron siyang yung busina. Okay, Mayans. Mayans yung gulong niya, tingnan natin kung anong sukat nito. Yung sukat niya Mayans is Mayans. Ito 110. 110 by 70. By 70 by 13. 13 yung sukat ng rim niya dito sa harap. 110 by 70 plus 13. Naka-display siya yan sa harap. Yan yung design ng Inmax. Yung yung kulay niya, maganda yung kulay niya. Yan so. Tapos yung likod niya. Ito yung likod niya. Tapos yung gulong niya dito sa likod is 130 by 70 tapos 13 yung rim niya, parehas siya dun sa harap. Tapos may kagandahan ito mga yung version ng Inmax na 2022 version. Kagandahan nito mga naka-disc brake. Yung likod niya naka-disc brake. Yung dati siguro version hindi siya naka-disc brake. Tapos mga meron siyang dito yung muffler guard. Ay mga so. Muffler guard. And mga ito yung putris niya. Ayan. Ang kulay niya Mayans, maganda rin. May black. Kulay black siya. Ayan Mayans. Tapos Mayans, wala na siyang kilis na siya, kilis. Wala na siyang susi. Balang kilis siya Mayans. So Mayans yung may hazard dito, hazard. Starter. Tapos ito yung flasher niya. Tapos ilaw. Kusina. Tapos pass light. Tapos naka naman yan, ito yung forma na niya, yung digital panel niya. Yung may yung version ng 2022 na Inmax, no? 110,500 yung cash niya. Yung down payment niya is 16,500. Tapos yung 7,992 yung monthly niya. Ito yung monthly niya may no? May rebate siya na 500 in 1 year, kaya 7,492. Tapos from second year to third year na rebate siya 200 pesos. Ito yung competition sa 36 months. And ngayon yung Inmax 2022 version. Ngayon. Dito sa araw kami yan, dito sa Weltec Kalasyaw Pangasinan. Okay Mayans, salamat sa panood Mayans. Sana nasa buting ng kalagayan. God bless you, more power, keep safe, and bye bye mga Yiniens.